Padi, para padi ano yan? Maritay ka magpanik mo ng nuyo. Napapa ako. Pwede pa din, napapaan naman pati ko sa bago pa ko sa di kalap ka di tinatanong ko yung kuha. Bagong nuyo. Ano, kamo manirias, ito yung magkaros. Yan na, napapa na pati ko. Grabing bagoy. Ika mga Samson, amo, panik na. Udal ko. Hindi na manirias. Ang kubagong babae saan? Sari nito ah. Zero witong. Mga chicks pati. May malapog-lapog pa. Mga kaparte ah. Yan pati sa abro. Kaya po sa taga-saring rawin eh. Mga bagong abot ah. Gusto mo naman pali. Kakainin. Pilar pa din. Pilar ka. Naawak pa ni Bay ng kubaya. Kasama. Kaya ka mo. Kumabay sa nakita. Sirip-sirip po. Alay lang. Puras pa di kaya. Ayo. Naglapog-lapog na pating. Mapis. Dog pating kargada. Ganito. Pera kasar pa di ka, sakuan mga gusto pa di, bukaan ka ninyo mga gusto. Sakuan pa di? Bay ko siton mga ano Samson, sako ito. Dog pati ka. Lato-lato. Yan na pa di, kumulpurusan kita pa di. Yan na pa di, o. Pusta ko sa mata Ano? O pusta ko sa niyog ko, manayog, ika. Tumatanong pa di. Ika. Gusto ko sa damulag na mo. Umuya ka mo kay Maria. Puras alanganin. Alanganin, hindi mo na alanganin. Hindi ko ito inaalaga-alagaan si Maria. Pag sabi ka mong alanganin daw, mas ibang ipupusta. Tanog-lanog burgapi. O, pwede ka pa di. Uno. Ipusta ko sa matalong pero reject sana. Pag ko na ninyo kay Maria, reject. Mga ito, pagtsagaan. Yan na, mga ito. Dapat pati ko iba kayong pupusta mo yan. Kanina naman akong ika, kulog sa bayo. manarimias. Sige na daw, marotabot ko. Sige na. Siya di upat tadi ang. Yang siya bumadi sa kasirinias. Para sirib-sirib ka di. Pati si Padi sa kasimani Samson sadi. Ay, may bagong babae sadi. Ay, kamu pala na nagpara sirip-sirip ka di. Adi, nasusumbong tayo ito kay Madi, mabad mo. Di Madi, oh, tara Madi, nagmuni ka sa Adi. Si Agong sa kasi Pati, ako sa tukong para inirin pa. Baliwan kita, kay babati si Pati nirimihan sa kasi, ono, Mani Samson. Ay, sumag. Kairiba na naman so ka mga kuwan sa babae. Saan pa talaga magpagayon-gayon? Ayaw mo talaga malingat? Ay, bumawali pa kayang gayon-gayon. Ang sabi na pinag-ibo. Ito mo, Madi, agog ka naman sa sabi. Saring Tagtodi, Coralde Hairstyle Salon. Ay, wow! Gusto mo, Madi, magpagayon-gayon? Sagto na ika. Ay, kaitwan. Kung agpasan bagong babae na, Madi. Nigpagayon man ako, nigparibanda ko, Madi. Nigpa-Brazilian pa ako. Tama Madi. Ika na sa pag-iribol man. Tuwan. Pat, ay pwede. Hindi mo pati Madi abar ipakupot sa Coralde Hairstyle Salon. Barato siyang tapos affordable tapos quality ng mag-gibo sa buha. Babayad mo rin na rin kulay-kulay natin. Yamas na kita Madi. Ibanan mo na ako. Kabaliwan ako ni Rodolfo. Kabaliwan ko mga agong ta. Ayun, yamas na.